Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang crispy hotdog balls with sauce na kaya mong gawin sa loob lamang ng 30 minutes. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyo, mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe lamang at pinutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle YouTube channel. Para sa mga ingredients: 1 cup ng flour, 1 cup ng water, 1 cup ng breadcrumbs, 1 tablespoon ng baking powder, 1 tablespoon ng cornstarch, salt 1/4 tablespoon, 1/4 tablespoon ng garlic powder, 1/4 tablespoon ng seasoning, 1/4 tablespoon ng black pepper, at hotdog. So guys, pumili ako ng isang jumbo size ng hotdog. Kinat ko siya into pieces. So ginitna ko muna yung hiwa. Tapos dinivide ko na lang yung remaining part sa 3 pieces. Sa bawat cut ng hotdog, tutusokan natin siya ng toothpick para maging handy natin siya sa pagpa-fry mamaya. Para sa ating mixture, gumamit ng isang malalim na bowl. Unahing paghalo-haluin lahat ng dry ingredients bago pa unti-unting ilagay ang tubig. Kailangan nyo gawin ito para matansya ninyo yung pagkakahalo at hindi magbuo-buo yung ating mixture. Pagkatapos gawin ng mixture, pwede nang ilagay o ibabad ang ating mga hotdogs. Gawin ito bago ilagay ang hotdog sa breadcrumbs at pipilitin natin ito mamaya.
Ayan, ready na ating hotdogs for frying. Sa pagpa-fry, siguraduhin mainit ang mantika bago ilagay ang hotdogs. Tanggalin lamang sa frying pan ng ating hotdog once yung breadcrumbs ay golden brown na. Para sa ingredients naman ng ating sauce, 1 cup ng water, 1 tablespoon ng vinegar, 3 tablespoon ng sugar, 1 tablespoon ng cornstarch, garlic, soy sauce. Pagkaluin lahat ng ingredients sa isang bowl bago ito pakuluan. Isang mainit na kawali, ilagay ang ating mixture ng sauce. Haluin ito hanggat ito ay maging malapot. At ito na ang ating crispy hotdog balls with sauce. Thank you for watching Yanami Lifestyle. Please don't forget to subscribe and share this video.